Hindi ko kaya mag-isa kung di lang sa'yo. Yun. Ano yan? May sugat ka pa sa ulo? Bata. Ano tayo sa maliwanag? Dito, madilim dito. Dali na, dali na. Isang gabi kasi nito na. Nakakita, sugat pa lang. Nagbila na. Yeah. Yeah. Ayun pa. And Jingjing Passion. Harang, thank you sa paharang. Okay, but I got something. Oh, shit. I got something. Someone's calling me in. Oh, shit. Okay. Oh my gosh. What's that? What's that? Yeah, grab the crowbar. April and May. Hindi ka ba naka-live ngayon? Ako na.
Asan ka? Saan ko mag-ano? Pag mag-reman ko, ay, pag mag-reman ko, hindi mo mag-break ka. Ay, wala pa pala. 9 ka pala nag-i-start. Ibang na kayo dito eh. Ano? Para kayo dito. Ha? Herman, tusok host. Sige, bigyan kita ng jacket. Ayan, Herman, you brought channel. Thank you sa patusok. Thank you sa pagbisita. May jacket ka na po. Biniro mo? May biniro mo yan daw? Okay, sir, gan. Kapangkag. J, makasagan J. Welcome host ayan si Yes Yahoo April Diner. Diner here. Yan si Melody. Mega Love shout out host. Silent LS ka kanina, Mel. Mega Love shout out sa'yo. Nandun ako kanina. Ayan si Pinoy Tik, good evening. Pinoy Tik, good evening idol, watching from Pangasinan. Shout out. God bless po. Ayan, Pinoy Tik TV. Sabi ni Jingjing Fashion, hi everyone here. May si ang jacket yan. Hindi ko pa ba na jacket yan? Sa iba to Pinoy Tik. Sinong tech natin na kay Noel. Sa iba to Noel Tech. Ayan si Kitty niya na. Good evening sa lahat. May alam shout out Kitty niya na. Bakit sumabay ka?
BG po. Busy mood, haha. Salamat sa pa-BG. Evening man, Neresa. Sinong Neresa? Yan my new broad channel. Good evening din, madam. Ay, Yan sa mga hindi pa naka-ano dyan. Pa-thumbs up naman ng binaba ni host. Kung hindi pa kayo dyan naka-thumbs up. Katie niya na loves. Good evening, Ma'am April Ancheta. $8 million in the house. Mega love shout out. Tahan ko nga to si ano. Sino ba dito? Si Herman. Uber channel. Ang daming naka-live ngayon. Paano ba to? Paano? Bakit? Anong nangyari? Tama ba? Ayan. Nag-member sa akin si Mel. Nagpa-member pa talaga. Thank you. Welcome sa Katikiman team.
Ayan si Herman. Tama ba? Tama ba? Ay, oo, tama. I think dito ka sa akin gagraduate, Mel. Ikaw yung first na mamumuni sa akin. Okay lang ba, host? Hindi pagpaalam. Okay lang, okay lang, okay lang. Thank you sa pa-member mo. Malupi na niya. Saan ba ako pupunta para madali ko? Ito. $70. Wow, ang dami kanina. 274 yung ano mo. Yung bumisita kanina sa'yo. Pero 10 hours. Mukhang saging na lang yata talaga ang kailangan mo. Ang dami mo ng LS. Kaya lang, StreamYard pala ang gamit mo. Tinignan mo na ba, Mel, yung WH? Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Nasa 600 pala. Magsasabayan, Mel, pag nabot mo yung K. Basta sabi ko, di ba sabi ko sa'yo, kahit hindi ka sa akin nag-member, ako nang bahala ng WH mo. Pati WH, kukunin ni Lolo host. Ang kasi, Mel, yung sa StreamYard, kaunti yung binibigay ni StreamYard, binibigay. Hindi katulad ng Dereka sa sa YouTube Studio. Pag Dereka, kung ano yung binigay ni Lolo, yun na yun. Katulad nung ginagawa ko dati, nung kahit natutulog ako. Walang bawas yun. Pero don't worry, ako nang bahala. Sagot ko na yan. Sagot ko na yung WH mo.
yung ano mo pala, hindi pa napapalitan yung tawag diyan, yung napansin ko yung 14 minutes ko na 14 minutes ko na LS, laki ng aking WH. Oh, basta kalahati yata ang binibigay sa StreamYard. Pwede ka naman 'di ba mag-LS sa ano, Derek kay Lolo. Punta ka sa Chrome. Tapos punta ka basta naka-desktop site kung cellphone yung gamit mo. Desktop site mo muna. Tapos puntahan mo yung ano, yung logo mo sa gawing kanan. Pagkatapos click mo yon yung ano mo, yung profile mo. Pagkatapos noon, may lalabas doon na ano, your channel, tsaka YouTube Studio, saka yung kung ano ba. I-click mo yung YouTube Studio, tapos may makikita ka na doon na live. Pwede ba yun host kahit walang... Oo, pwede. Kahit ano, kahit 5K ka pa, hindi, 5K. 500 ka pa lang, pwede na. Direct ka na kay Lolo. Pero sa Chrome ka. Sa Chrome. Dadaan. Ayan, napansin ko yan. O, sabi ni... Yan, di ba? Sabi ni Kitty niya na yung 14 minutes daw niya. Ang laki ng ano, WH. Yung Derek kay Lolo. Binibigay talaga ni Lolo lahat. Walang ano yan, bawas-bawas. Pero sa ano, sa StreamYard, hindi binibigay lahat. Tapos isa pa pala, okay po host, subukan ko. Sige. Isa pa pala, pag katapos mo mag LS, kung gamit mo StreamYard, huwag ka munang pupunta sa ibang LS. Yung isa pang tips ko sa'yo. Oo, kahit walang K, pwede basta naka-laptop. Kahit cellphone lang, pwede. Ano? Mel? Sabi ni Ma'am Katie niya na, ano daw, basta naka-laptop. Kung sa laptop, mas maganda. Pero sa cellphone, okay. Nasubukan ko na rin yun na, ano, nag-LS ako sa cellphone na hindi pa ako 1K. Ayan, thank you sa 7 million patamsak. Wait lang nga. Check ko muna to. Ayan, konting-konti na lang. Pala, Mel, ano ka na pala? 854. Basta malapit ko nang matapos yung kay Ma'am Kitty niya na yung ibang alagad ko, sa'yo ko na ipi-play. Kasi lahat ng alagad ko, ipi-play ko yun kay Ma'am Kitty niya na. Siyempre sa'yo din, pag tapos na, i-all out ko na yun. Hindi ka pa pala ma'am naka-live nung ako din
nalaman ko lang yun nung dito sa isa kong channel na pwede pala mag-live kahit wala pang 1K sa direct kay Lolo. Yun si bait mo naman, host na. Siyempre dapat lahat tayo mabait dito. Alam nyo kasi sa totoo lang, hindi naman ako wala akong interest dito sa dati sa YT. Nang napanood ko yung mga mga video ni Idol Japper Sniper na marami siyang natutulungan. Kaya yun din, sinubukan ko. Kaso, ma'am, wala akong laptop. Nasa Pinas laptop ko. Hihi. Yun nga, Mel. Ay, hindi pala. Kung makakapasok sa laptop mo yung yung channel mo, kahit nasa Pilipinas, pwede yun mag-live. Pero kahit sa CP talaga, pwede. Sa Chrome ka lang. Tapos, basta yung sinabi ko sa'yo, kung nakuha mo, try mo. Hanapin mo lang doon yung nakalagay na parang camera. 3 yung pagpipilian mo doon. Ay, hindi. 2 pala kasi ka pa lang, hindi ka pa 1K. Panood mo yung tungkol kay Idol Host. Napanood mo yung tungkol kay Idol. Ano po yun, Mel, yung sinabi mong tungkol kay Idol? Kay kay Idol Japper Sniper. Sumasali nga ako nun sa nila, sa secret weapon. Sabi niya, na daw, hindi na daw sila tumatanggap nun sa secret weapon kasi yung iba daw pasaway. Basta para sa akin, mabait si Idol Japper Sniper. Kaya lang, syempre, sa daming ng pumupunta sa kanya, lalo pag nag-live siya, hindi ka na mapapansin. Katulad kagabi, nag-LA siya, ang nanonood ay umaabot ng 1K. Nakita ko doon ang daming ang daming hindi napapansin. Pero sabi niya, huwag kayong mag-alala kasi sabi niya, sa mga susunod ko ngayong sa mga susunod kong LS, yung mga hindi daw napansin, yun naman ang pupuntahan niya. Ano yun? Napanood yung may punta doon sa kanila, walang paalam. Ay, kung pupunta ka kasi sa kanila, dapat magpapaalam ka muna sa kanila kasi hindi ko pa yun napanood, Mel.
Hindi ko po yun napanood. Basta ang alam ko, pag pupunta ka sa kanya, magpapaalam muna. Siyempre. Ayan, Maya Jones, si Tamsak. Tamsak lang, why? Thank you po. Maraming salamat. Maya Jones. Ayan, ang lakas ng ulan. Mukhang may ano yata, may bagyo. May masamang panahon na naman dito. BG muna post na gising alaga ako. Sige, men. Hayaan mo tutukan kita kasi ano, malapit ka ng graduate. Si Ma'am Kitty niya na ano na, muni na po yan si Ma'am Kitty niya na. Kaya ang ginagawa ko, ano na lang, play all na lang sa kanyang lahat na ano, video. Para sa mga paharang. Yan, 11 million in the house. Mega love shoutout. Salamat sa pabiji. And lalo na dyan sa mga alagad ni Ma'am Kitty niya na. At kay April and May. Siyempre, nandyan din si Mia Jones. Si Ma'am Jenny Ancheta. Jingjing Passion. Thank you.
May ilaw, oh. Ang daming sugat. Ito man sana. Sige ka. Oh, Okay, ngay. one. Ang tingnan ko, ilawan ko rin ng makalag ako. Four sugat mo. Sabi. Ayan. Chat disconnected. Please wait while we try. Unable to connect. Please wait. Try again later. Big muna has BG. a bridge. Oh, Ikaw, hindi ko pa nga alam kung paano to pailawin. Ay, ito. Doon. Hindi, dito nakalive tayo. Oh. Hindi. Ano yan? Bakit mo ito? hindi. Sugat. Ano yan? May sugat? Ala! Nasaan ka nalugan yan? Natuto ko. Hindi. Oh, hindi nga na yan. Saan kalupan mo? Hayaan mo lang yan. Bigyan mo. Ay, hindi na. Ayan ba rin? Saan ka dudong mo sa labango ko mo? Ano po ah? Parang saan ko yan din. Sana ko kayo mura man yan. Wala naman dumi. Tas. Huwag mo na. Hayaan mo na yan. Ay, naku. Kailan kaya nasugatan? Di tawag. Ikaw ang hawak nito. Ayan, taas. Ayan. Tagaling ko pa rin. Kasi madumi. Ano sa dulo? Hindi kaya tinutulungan. Ano na? Ito ka na yung lubog. Ayan, masugat na. Kamay mo kasi matulis ang buko. Yun. Good night na host my work pa bukas. Sige po. Herman
Your Breath Channel. Ako nang bahala dun sa ano, suklian kita sa ano. So, isukli ko na to sa'yo. Na alagad ko. 9 p.m. tulog time. Sige. Thank you. Ayan, si Ate Rose. Ano oras lagi LS mo? Ano, Hermana noon, 8 p.m. palagi. 8 p.m. to 10 p.m. Pag minsan, 7 p.m. to 10 p.m. Ayan, Len, bakit nawalan ka ng ano? Len DC Vlog, wala kang jacket. Unable to connect. Anong nangyari? Chat disconnected. Please wait while we try to reconnect you. Unable to connect to chat. Please try again. Okay, anong nangyari? Ayun, Chick TV host. Paano ba to? Paano? Bakit? Dito pala pwede din. Hayaan, Chick TV. Mega love shoutout kapatid. Bakit? Si ano dito?
Ayan, may jacket ka na, ano, Lendy si Vlog. Sabi ni Herman Yubra Channel, good night everyone. Chicks TV. Ayan, kita niya na. Hello, Ma'am Chupon ko. Ay. Ayan, ang ginaw. Ang tagal mag-response nitong ano ko. Dito naka-live kasi ako dito sa ano, sa laptop ng anak ko. Tapos biglang unable to connect. Dito pala sa CP, pwede naman maglagay ng jacket. Guys, kalimbang at patamsak sa aking premiere. Yan sabi ni Chixel. Sige, sige, sige. Si Ma'am Chupon ko. Chipon ko. Ayan. Padikit, thank you, host. Ayan. Ano ba to? Sa'yo ba to, ma'am? O ano mo? Matingnan nga. Ay, kay Ma'am Chopon Cook pala to. Yan, harang, may harang. Atid ng star. At Paymaya. Buti at ano lang. One, two, three, 4, 5, 6. Okay. Tapos na. Ayan, ang cute naman itong aso ni ma'am. Ayan, patamsak sa akin, Premier Host, dinalaw mo kasi kami kanina, kaya supportahan din kita. Wala nga naman yun, wala nga naman. Siyempre, lumabas ka dito sa aking notification, kaya pinuntahan kita. Ayan, sabi ni Ma'am Kitty niya na, dan sa Premier Chick TV. Ayan, Kitty niya na loves. Salamat, sis, sabi ni Chicks TV. Di ka pa nakadikit sa akin, host. Kalimbangin mo din ako. Ayan, tingnan natin kung hindi pa talaga. Wait lang Pakita ko sa'yo. Chicks TV. Mel. Mali, dapat pala pupunta ako ulit sa live ko. Tapos, tingin, ito yung binaba mo. Na,
Alin ba 'to? Alin ba dito sa isa ko? Wait lang. Guys, maawa na kayo, pa-thumbs up po sa akin Premiere. Hihi. Dito kay Katikiman, hindi pa talaga dito sa isa kong channel. Ayan o. Red. Ayan, ibigay ko na sa'yo. Dagdagan natin, dagdagan. Oh, 2.3 ka na pala. Ang galing naman. Harvest. Yan, nandito na si Ma'am Katie niya na. Kailan ba to? March 4. Bukas ng alas 3. Ah, sige, sige. Ayun. Yan, di mo pa ako na kalimbang. Nagsi-partner lang si Renchis January, doon kita kinalimbang. Ano yun? Partner kinalimbang si Renchis January. Yun? Journey, doon kita. Ay, oo nga, doon. Ang pinapapunta ko kasi si Tikiman, yung isa kong ano. Sige, pero okay na yun, okay na. Ang sukli ko sa'yo, ano, ay 5 naman. Chicks TV. Ayan, binigay ko na sa'yo, ano, Chicks TV. Yung nararapat ang aking 5 alagad.
Ayan o. Wait lang. I-check natin dito sa mas maganda play video muna. Kasi premiere to. Ayan. 2.31 ka na, no? Yan si Ma'am April. Live na si Ma'am April and May. Chicks TV, dan dikit, sabi ni Katie niya na Labs. Ayan, bakit nag-end? Paano ba yun? Napindot ko to. Dito. Tapos sa live. Mali. Yun. Mas maganda pala dito. Excellent connection. Yan, naglapag ng bahay si Ma'am Katie niya na. People in the smart center public on comment. Yun. Maraming salamat sa 10 milyong patamsa. Bakit ang ilaw gumagalaw-galaw? Nilusob ng ano? Oo, ang galing.
May additional na naman na 10 si Ma'am Kitty niya na. Ang bilis. 10 araw-araw. Kapon hindi yan na dagdag. Ngayon lang. Hehe. Sigurado malalampasan mo pa ako, Ma'am Kitty niya na. Wait, bisitahin ko muna si April. Nandun ako. Sige po, ma'am. Stayin ko muna. Nakakaya naman sa kanya. Ano, Ate Day, may prepare siya. Ate Day, buti na lang in-adjust mo. Yung 10 dagdag mo kaninang umaga ko yun. Inaantay ko kung hindi pa managas bukas. Ay, diba? Talaga sinusulat ni, ako na wala na, nag-isap na ako nag-isip lang. Nag-sponsor.
At saka ano, talagang gabi lang yung day na on ibang presyo. Ayan, hello, Marco. Andun ka, nakikita ko yung chatting niya dito sa aking laptop. Arap kita, arap. Parang maharap lang. Hindi Marco. Oy, Kamsas! Kamsat, nakapindi ko niya may isa ako na yung madalita. Ay, ansak na pansin. Abay na naman. Yari, natin ko po. Ay, sorry, hindi kita nabasa. Hello, everyone. Sorry. O kasi may tip ako sa iba na nasabay kami kaya na-adjust na ng admin. Ay! Good. Ayan, inantay ko, hintayin niyo inantay ko, tinignan ko nga kanina eh. Tapos, hello, Richard. Na nakakaisang daan ako isang araw pa sa I think laban sa hindi. Pero naman kaya kahit isa-isa lang, kahit lang isang araw, basta dikit ba? Diba? Yan kasi, Juan, si Lolo, Lolo yata yun. Tapos lang kami, kaya may nila akong ng balay, daga, bigla, nahap. Ay, enjoy. Nagayaran niya ng kastanay. I might be I will think back, but today. Oh! Today's Thursday. I went today. Okay, channel, take your time. Thank you, channel. Again. Okay. You have to take your middle shoutouts sa mga kapatid. Ayan,
Ayan, 7 million in the house. Ayan si Graciang Ancheta. Yahoo! Harang yeah. Salamat, salamat.
Ayan, hehe. Harang uli. Thank you sa paharang. May nawawala. Ayan, 8 million in the house. May hinahanap po akong isang alagad. Ayun, nakuha ko rin.
Ayan, 10 million, 10 million. Mega, mega love shoutout. Ayan. Thank you, Katie niya na. Naka-BG lang ako kaya, no? Ma'am April. Haba talaga, harang. Gracia Anchada. Thank you sa paharang.
Pakita ko LS ko, sir. Gracia Ancheta. Pakita ko LS ko, sir. Gracia Ancheta. Tingin ka sa LS ko.
Ayan, kitty niya na love. 11 minutes yung harang.
Ina. Hahaha. Ox na ox nyo. Fine. Here. Palikit na lang. Salamat. Hapit official. Ayan, Mel. Host, busy pa ako. sige lang, Mel. Sige lang, Mel.
Kitiniana and nandito pa ako sa premiere ni Sonlen. Ayan, Pinoy couple. Hello po. Pinoy couple is now moderator. Pinoy couple, may ano ka na? May jacket ka na? $11 million in the house. Mega love. Shout out. Yan. Salamat po. Ayan, Pinoy couple. Pwede ka dyan po umaga. Pwede mong ilapag ang yung palasyo para mapunta ng aking mga alagad. Pinoy couple. Welcome ka po sa bahay ni Eunice Marco. Thank you sa pagbisita. And baka naman, patamsak naman dyan. Patamsak naman dyan sa ano ni house. Wait. Pinoy couple. Wait. Bakit hindi ko nakuha? Pinoy couple, bakit hindi ko nakuha yung bahay mo? Wonder Forest. Pinoy couple. Pinoy couple, bakit iba?
Pinoy couple, pwede kang maglapag. Hindi ko makuha yung bahay mo. Bakit hindi kita makuha? Pinoy couple. Nasaan yan? Pinoy couple in Canada. Good evening, yours. Ayan, si yours. welcome, yours. I'm back hearing. Rose Chupon Cook. Si Ate Rose. Mega love. Shout out, Ate Rose. Hearing. Ayan, bakit hindi kita makuha? Pinoy couple. Ayan, si Pinoy couple. Hindi nagparamdam. Hindi ko natuloy.
Ayan, 2 hours na pala ako. Ayan, Hapit Official, Patambay Idol. Yun. Ayan, Hapit Official, may jacket ka na, may jacket ka na. Mega Love, shoutout house. Ayan. Bakit hindi pa pumasok yung jacket? Thank you. Hapit Official. Salamat po sa patambay mo dyan. Yours. Well done, watch. Yun, Eunice. Sige, salamat. Saan balikan kita. Wait lang. Ayan si, ano? Sige. 33 video. Ay, nandito ka pa pala sa kay ano. Idol mo rin pala si Jumper Sniper. Sword family. Sarap ng kainan. Yan, Happy Official. Kate Inya na dan, sabi ni Happy Official.
Ayan si Robin Singson, host. Good evening. Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan, Robin Singson. Mega love, shout out. Thank you sa pagbisita. Chick TV. Dan, sabi ni Happy Official. Ayan, nandito ako sa bahay mo, ano. Happy Official. Ayan, Happy Bisaya ka, sir. Sabi ni Kitty niya na loves. Nayakap na kita host gamit ko si Robin Singson. Seniors pala to. Ayan, kung Bisaya ka daw, ano, Happy Official. Salamat yours. Ayan, nandito na naglapag si GUM channel. Ano ba yan? Host, PD patamsak ng view, and view sa bago kong upload. Ayan, sige. Salakayin natin yan, salakayin. Ayan, sa mga hindi pa dikit kay GUM channel, naglapag ng kanyang bagong upload. Ayan, sige. Punta natin yan. GU. Saan ba ako dito? Dito na lang, sa isa. Lahat kasi dito, kay Hino pa. Dito sa isa, kay April and May. Dito naman sa isa, punta tayo. Ayan, Ren Singson. Ilocano ako host. Ayan, Ilocano daw si seniors. Bakit? Ayan, lubat yung kay April. Wait lang. GU. Nalubat yung ko kay April. Dumilim, bigla. Kawawa naman yung Happy Official, tapos na ako. Pinoy Couple, pakibaba nga na ng yung hindi ko makuha yung yung bahay mo. Bahay mo ba? Yan, mega love shoutout sa 12 million in the house at 15 patamsak. 15 milyong patamsak. Pinoy Couple, bakit ba dikit ako? Pinoy Couple, pakibaba, dikit ako, sabi ni Happy Official. O nga, hindi ko makuha yung yung bahay ni Pinoy Couple. Yan, puntahan ko yung ni GU. Haha. I mean, Happy Official. Ayan, sa wakas, naglapag din si Pinoy Couple. Kanina ko pa yan hinihintay. Ito muna yung, kasi tataas na to. Itong kay GU muna. Bago niyang upload. Unboxing with my second piggy bank. Wow. 19 minutes ago.
Gio. Ay, si Gio parang magkano lang ni Mel. 855 din. Rose Chupon Coke. Thank you guys. Balikan ko kayo later. Ayan nandyan po yung binaba ni Ate Rose. Maya-maya baka ibaba ko ulit yung ni Ate Rose. GUM channel. Nakalimbang na po. Sabi ni Pinoy Couple. Yan. Yan, ganda ng ni Pinoy, ni Gio. May tindahan. Maraming halaman. Noted Pinoy Couple, sabi po ni Gio. M channel. Ayan, pang 10 tamsak ako sa iyo, Gio. Yun na. May pansit canton, super crunch. Hapit, Rachel, tambay muna tayo antay ng papasok, sabi ni Habit Official. Kailangan, bigay ko nito kaya. Okay. Two for the six. Yours, Gio, doon nakita. Nice. Sorry store. May paminta. Ano ba daw? Yun, no? May ano pa? May mga galas. Posporo. Baba ng bahay yung papasok, dikit agad kami. Sabi ni Habit Official. Ang galing naman. Yan, mega love shoutout sa 11 million in the house. Lang di ko pala suklian. Si Pinoy Couple. Yun, Pinoy Couple. Yun. Uy, gustong-gusto ko to. Pangingisda. Ayan, naglapag seniors. Wait lang yours, ha? Mahinang kalaban. Please don't forget. Thank you.
Mali. Bakit? Ano ba nangyayari sa kamay ko? Ang lalaki. Ang daliri. Ayan, Pinoy couple. Matik na. Seniors, tingnan ko na to. Take your time, host. No problem. Thank you. Yun, 5, 4, 6. Gawin na nating, kaya ba? 550. 550. 4 days ago, aksidente sa kalsada bus. Sana ba? Sana. Ayan, yours TV. Relax lang, host. Yan, may harang pa to. Down. Wala na. Si, Happy Official. Naglapag ba? Tingnan natin. Baka makalimutan ko. Kain muna, host, at sa lahat habang nakatambay tayo dito. Sige. Thank you. Kain, magpakabusog ka dyan, idol. Yan. Kitty niya na love. Happy to official. Diyan na daw. Yun. Tingnan natin kung mapa 5-5 natin to. 550. Ay, sumuko na ba yung isa kong alagad? Ay, di ba? Kala ko sumuko na, malulubat na. Sige lang. Okay na. Tadadang. Dito pala pa yung isa ko kay Pinoy couple.
Yours TV done. Sabi ni Happy the Vision. Yun. Isa na lang, magpa 550 na si yours. Bakit tumigil? Tapos na pala kasi. Ayan, may lapag pala ako. Lapag ko to. Si, Baka naman. Si Mel. Yung aking bagong member ngayon. Nagpa-member ba talaga siya? Sure. Pero mas maganda dapat may video siyang maiksi. Lahat kasi ito is ang seconds lang ba? Ito. Happy New sa lahat. Congratulations. Ayun. Kitty niya na loves. Na clue na po kita. Ayan. Padikit naman po mga idol. Legit na legit po yan. Nasa Kuwait. Bakit pumunta dito si Alice Dixon? Ano pa ba yan? Si Happy Official. Saan yan? Seniors TV. Yung last. Ay. Nakainan din. Yung inagaw ni
Ayan si Gilbert. Gilbert Blanquelias. Mega love, shout out. Host, taga saan ka po? Ayan, si host po ay taga Albay. Nandito sa Daraga, Albay. Sa mga gandang dalaga. Sumuko na rin yung isa ko. Nico. Yan. Nico baba house. Ayan. sige po, Gilbert. Pababa po na ngayon ng palasyo. O ako na lang magpababa ng yung palasyo. Bicolano ka pala, idol. Opo, Bicolano. Ayan, mega love shoutout sa 10 million in the house. Welcome. Nico. Kumusta yung Muni na? Gilbert. Ano bang pakiramdam ng isang buwan ka ng Muni? Isang buwan na ba? Tama ba ako o mali? Bakit? Ayan, Anskito Castellano, Tamsak Dan host. Uy, wait. Bigyan kita ng jacket. Harang kas. Yes, host, 1 month na. Yon. Ansky to Castellano. May jacket ka na po. Mega love shoutout. Wala yung natin ngayon. Yung palakpak. Nasa laptop kasi ako. Naka-live. Wait. Welcome. Sa bahay ni Eunice Marco. Ayan, akala ko. Naglapag na po si Nico ng kanyang original. Ayun, 1.58 si Barkada. Ayan, sa mga hindi pa nakakadikit kay Gilbert Blanquelias,
Beke naman. Padikit po, sabi ni, ayan, and Sky 2 Castellana. Sige, sige, sige. Dikitan natin yan. Ayun. 1.08. Rose Chupanko. Congratulations. Congratulations ako ni Lolo. Tingnan natin dito kung ano. Ayan, yours. Sabi ni yours, TV. Gilbert, done na po kita. Yun, thank you, sabi ni. Sige, balikan ko kayo sa, bakasyon. Sabi ni Gilbert Ranquelias. Guys, pag nag-comment po, sabi niyo, kayo, yung kung ano lang ang mapapanood mo sa video, huwag sasabihin na balikan kasi spam ni YouTube yun. Sayang lang. Spam pala yung spam. Sige, lahat naman, pag alam na yan, yours.
Karang ulit, sabi ni Ma'am Kitty niya na. Mail di ka, ano yan, mail di maka-comment sa video mo. Dan kita. Ayan, sabi ni Nyors. Siguro naka-off yung comment niya, no? Email. Dumami tayo, host. Kanina pa yan, bumalik na lang sila. Kasi yung iba nandun kay, April and May. Yours, baka naman, pupuntahan mo si April. Yung nasa Hong Kong. Enjoy lang, gain more friends. Let's support everyone. Sabi ni Yours. Dito lang ako, sabi ni Ma'am Katie niya na. Sipag. Yan, naglapag si, Ansky Castellano. Yung nilapag ko po kanina, yung premiere yan ni Ma'am Katie niya na. Wait lang. Wait lang. Magti 3 hours na pala tayo. It's time to sleep, kaya pala palaging nakabuka yung bibig ko. Wait lang, sino pa hindi ko yan sa playan?
To. Okay na to. Dan Gio, sabi ni Ma'am Castellano, and Sky Castellano. Dana na po. Yours and Sky Pool Park. Dan kita. And yours, 551. 551 ka na. Sana walang lagas. E 54 to 7. 67. Wow, thank you very much, host, at sa mga bagong kaibigan. Sige. You're welcome. Yours. Sana walang lagas. Mga kapatid, sleep na ako, yung dedikita kinisita ko kayo. Tomorrow basta tamang bakas lang para mabalikan. Good night everyday. Everybody pala. Sige po, salamat. Ako din, inaantok na din ako. Inuman ko muna ng tubig. Ayan, magtatayin na tayo. Pahinga ka na, host, sabi niyo. Sige po. Kanina pa ako nag-start na mga 8:30. Na late. Ayan, mega love shoutout sa mga bumisita. Yours TV, mega love shoutout. Kate Nyana Loves, mega love shoutout. Ayan, and Sky 2 Castellano, mega love shoutout. Si Pinoy Couple, mega love shoutout.
Sino pa ba? Si Gilbert Bangkelias, Nico, Miguel Love, shoutout. Maraming salamat. Si Hapit Official. Thank you. Mega Love, shoutout. Hapit Official, bakit parang hindi ka naglapag? Hapit Official. Si Pinoy Couple, mega love, shoutout. Pinoy Couple, sa kaya, baka hindi ko pa talaga si Hapit Official. Ayan. Robin Singson. Kay ano yan? Ayan, GUM channel. Mega love, shoutout. Siyempre sa Team Yuhu ni Ma'am April. Ate Rose Chupunkok, mega love, shoutout. Sa aking members, kay Katie Niana at kay Mel RHG TV, mega love, shoutout. Thank you sa pagbisita nyo. May na ano ba ako? May hindi ba ako nabasa? Good night po, kaibigan. Yours, TV. Thank you. Babagsak na po yung mata ni host. Babagsak na. Ang ano na. Ano ba to? Ayan, si Jingjing Passion, si Jenny Ancheta. Munti ko nang makalimutan. Tsaka si, Linden C channel. Bakit? Bakit ayaw?
Ayan, Jimmer Subra channel. Jimmer Subra channel. Thank you, thank you. Sino ba? Paano to? Paano ga? Ito kasi yun. Natatakpan. Ano ba? Hindi ba ako mag-end? Ayan, happy to official. Good night sa tulog na. Tambay muna ako. Tambay muna ako dito. Yun. Paano ko ito i-end? Bakit hindi ako bakit?
Yun. Ang problema ay hindi good night sa tulog